time for DJ Rocky's Secret Files. Akala ko worth it na. Hindi pala. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Rhea. At ito, ang aking secret file. Na-inlove ako sa isang lalaking itago natin sa pangalang Marty. Bago matapos ang year 2018, na nag-i-scroll ako sa iba. Nagkakilala kami nitong si Marty dahil bigla siyang nag-chat sa akin at ang chat niya ay, bakit sad? So nagtaka ako, sabi ko, huh? Sabi niya, bakit ka nag-sad sa profile? So nung time na yun, wala akong kamalay-malay na nag-scroll ako sa FB at meron pala akong na-sad react. Then sabi ko, sige palitan ko ng heart. At nagdire-diretso na ang pagchat-chat namin ni Marty. Fast forward year 2019, January, nagaya siyang magkita kami sa isang fast food chain after ng klase. At dahil malapit lang ang school niya sa school ko, gabi ang uwian namin, nakipagkita na ako sa kanya. Hanggang sa lagi na kami magka-chat. Nagkapalagayan na kami ng loob. In short, na-in love ako sa kanya. Sobrang caring niya kasi. Tapos, magka-vibes pa kami. Kumbaga, sabay ang trip namin sa buhay. Naging mag-MU kami, and Feb 2019, inaya niya akong magpunta sa bahay nila. At grabe, nung niyaya niya ako sa bahay nila, walang tao sa kanila. At syempre si atin yung girl, medyo liberated. Nasa tamang edad rin naman. Ayun na nga, magkakahiyaan pa ba kami? Syempre kami lang ang tao sa kanila eh. Ayun na nga, sinunggaban ako. At kilig na kilig ang atin yung girl. Bet na bet ko talaga siya. Hanggang sa naulit nang naulit yung pagpunta ko sa kanila. And take note ha, hanggang ganun lang muna kami noon. Wala pang nangyayari sa amin nung unang punta ko sa kanila. Nung makailang beses na akong nagpupunta sa kanila, ayun na nga, bumigay na ang atin yung girl. Isinuko ang perlas ng silanganan. Although, I can honestly say na hindi naman siya yung first ko. Then fast forward, bigla siyang nanlamig sa akin. Syempre, MU pa lang kami. So wala pa akong karapatan. Hanggang sa nalaman ko may ibang girl siyang nakakausap, kaya pala siya cold sa akin. Ang sakit-sakit sa puso, DJ Rocky. Mahal ko na siya eh. Tapos biglang may ekstrang babae. Although tuloy pa rin kami sa pagkikita namin kahit may iba siyang babae. Pero ganun talaga siguro, no? Pag naminahal mo. At ito yung hindi ko makakalimutan sa nangyari sa buhay ko. Nung birthday niya, syempre, kainan at inuman. Medyo marami na yung nainom ko. Malapit na maggabi. Hindi ko alam na may nililigawan pala siya. At in-invite niya yung babae na yun. Di ako naitsapwera kasi dumating yung other girl niya nung time na yun. Awang-awa ko sa sarili ko. Gusto ko nalang maiyak sa sobrang sakit. Shot. Hanggang sa naiihi ako nung nagpasama ako sa kaibigan ko. At hindi ko na nga napigilang mapayakap sa kanya at maiyak ng tuluyan. May mga dumating pa para magbanyo. Nakicomfort na rin. Nang biglang nagpunta sa kusina ang mama ni Marty. Tinanong kung anong nangyayari dito. Biglang sumulpot si Marty at syempre ayokong makita niyang umiiyak ako kaya nag-walk out ako. Lumabas ako sa gate nila. Sinamahan ako ng kaibigan ko hanggang sa magkanda suka-suka at magkaiyak-iyak ako sa sobrang sakit at lasing na nararamdaman ko nung time na yon. Nang makabalik ako sa kanila, bigla akong nilapitan ng mama niya at sabi sa akin, Rhea, tara sa loob tayo mag-usap.
Hindi ako makatingin ng maayos sa mama niya kasi nahihiya ako. Mugtong-mugto ang mga mata ko kakaiyak. Hanggang sa tinanong ako kung ano raw ang nangyayari. Bakit ako umiiyak? At doon nagtapat ako sa mama niya na nasasaktan ako. Nasasaktan ako dahil sa mga ginagawa ng anak niya. Not physically but emotionally. Lasing na rin nun si Marty nung time na yun. Kaya kung ano-ano na rin pinagsasabi niya sa akin. Kahit nasa harapan pa ng pamilya niya. Sabi niya, hindi kita gusto. Hindi ka naman invited, ba't ka nandito? May nililigawan na ako. Yung mga katagang yun na sinabi niya, yung puso ko nun, durog na durog. Hiyang-hiya ako kasi sa harap pa ng pamilya niya, sinabi niya yung mga katagang yun. Iyak lang ako ng iyak nung time na yun. Wala na akong pake. Kung maawa pa sa akin ang lahat ng taong nandoon. Basta mailabas ko lang yung sakit na nararamdaman ko. Pagkatapos nun, hindi na kami nag-usap. Then, few months after, biglang may nag-message sa akin. Halatang dummy account. Nagsusorry sa mga ginawa sa akin. Yes, si Marty. So tinanggap ko uli siya. Naging maayos kami na parang walang nangyari. December 2019. Actually, bago matapos yung December. Back to cold treatment na naman siya sa akin. At doon ko nalaman na may iba na naman siyang babae. May iba na naman. So nung nalaman ko yun, ako na mismo ang umalis sa buhay niya. Ang pangit ng tapos ng year 2019. Ang pangit din ng pasok ng year 2020 ko. Kasi puro sakit na lang yung nangyayari. January 2020, bumalik na naman siya na parang walang nangyari. At dahil marupok ang atin yung girl, pumayag uli ako na maayos kami. Then, Feb 2020, iba na naman ang kinalulukuhan niyang babae. O diba? Paulit-ulit niyang ginagawa sa akin pero paulit-ulit ko siyang pinapatawad, tinatanggap. At sorry lang ang kapalit ng lahat ng yun. 4 na buwan kaming walang usap, walang balita sa isa't isa hanggang sa nag-DM siya sa akin sa Instagram nangungumusta. Reply na naman ako. Kahit na matipid yung sagot ko, binabagalan kong mag-reply. Alam ko sa sarili kong miss ko na siya. Sa akin ang bagsak niya pag hindi sila nag-work ng mga nagiging babae niya. In short, para akong laruan. Napagsawaan na siya, iiwan na lang ng basta-basta at pag gustong balikan, babalikan na lang ng parang walang nangyari. Yes, DJ Rocky, ganyan ako katanga. Aware ako doon. Siyempre, mahal ko eh. So, back to MU na naman kami. Maayos uli yung pakikitungo niya sa akin. At syempre, hindi naman may iwasan. Yung laging may nangyayari sa amin. Routine na nga yata namin yun eh. Then December 2020, bigla siyang nagpunta sa bahay namin. Kilala naman na siya dati pa ng magulang ko. Bigla siyang nagpunta. At biglang nagpapaalam na manliligaw daw. After 2 years, nun lang niya naisipan na ligawan ako. Siyempre, na-shocked ako noon. Ang atin yung girl, kilig to the parts. Siyempre, humarap siya sa magulang ko. Pumayag naman ang mga magulang ko. O diba, nanliligaw pa lang, legal na agad. Then year 2021, naging maayos ang relasyon namin. Sobrang saya. Although may konting away, naayos naman. Tumagal kami ng ilang buwan. Then December 2021, akala ko maayos na lahat kasi buong 2021 walang sakitan na naganap eh. Masaya naman yung pagsasama namin. Akala ko nga nagbago na eh. Pero bago matapos yung taong yun, nagpaalam siya sa akin na makikipag-inuman. Tropa niya raw yung kasama niyang iinom. So bilang girlfriend, nagalit ako.
Kasi syempre may trabaho siya at kilala ko siya pag nakakainom. Talagang sagad talaga kahit umagahin pa. Iniisip ko na may trabaho siya kinabukasan kaya pinagsabihan ko siya. Sabi niya, hindi naman daw siya magpapakasagad. Then one day, biglang may pumasok sa isip ko na paano kung may ibang babae si Marty. Ewan ko kung bakit ganun kabilis pumasok sa isip ko yung bagay na yun. Girl's instinct, kumbaga. At bilang detective girlfriend ako, naalala ko na dati siyang naki-open sa phone ko. Tinry kong buksan ang Facebook niya. Noong una, ayaw pang mag-login nung password na naalala ko. Pero nahulaan ko rin kalaunan. At doon ko nakita at nabasa lahat ng conversation nila ng tropa niyang kasama niya sa inuman. Doon ko nalaman na babae pala ang kasama nila at ang babae na yun ay naging babae niya noong December 2019. Sobra akong nanlumo nung time na yun. Awang-awa na naman ako sa sarili ko. Ba't ganito yung ginagawa niya sa akin? Sabi ko sa isip ko. Bakit paulit-ulit niya ako sinasaktan? Nabasa ko pa yung ibang mga chat nila. At gusto ko pang sundan yung inuman session nila. Akala ni Marty wala akong kaalam-alam sa pinaggagawa niya pero hindi niya alam. May screenshots na ako ng lahat ng conversation nila. Nung time na yun, nagiging cold na siya sa akin. Nag-aaway na rin kami na hindi ko malaman kung bakit. At doon ko naisip na, ay, kaya ganito to sa akin kasi may babae na naman. Hanggang sa umabot yung monthsary namin, di niya ako binati. Binati niya naman ako pero gabi na at simpleng sabi lang ng happy monthsary puso emoticon. Ganun lang yung natanggap ko. Nang nalaman ko na nag-cheat nga sa akin, nangingi ako kay God ng sign kung anong dapat kong gawin. Kung makikipag-break na ba ako. O ano, kapit pa ba? Pero lahat ng sign na yun pinakita ni God sa akin. Kaya, nang gabing yun, na monthsary namin, nakapag-break na ako. At ganito yung eksaktong sinabi ko kay Marty. Marty, ayoko na. Pagod na ako. Sobra na yung ginagawa mo sa akin. Sobra na yung panloloko at pagsisinungaling mo sa akin. Hindi ko to deserve. Hindi mo man ako naisip habang nakikipagkita at nakikipag-chat ka sa babae na yun. Hindi mo man lang naisip na may girlfriend ka. Bakit? Kasi akala mo hindi ko malalaman? Ang buhay to? Puro na lang sakit yung pinaparanas mo sa akin. Matatanggap ko pa sana kung hindi mo ko girlfriend at ka-MU mo lang eh. Pero girlfriend mo ko. Nagpaalam ka sa mga magulang ko na manliligaw ka. Sinagot kita. Okay tayo. Tapos ganyan yung ginagawa mo. Alam mo kung anong tawag sa'yo? Cheater. Cheater. Pagod na ako. Pagod na akong sobra sa paulit-ulit na pagtanggap ko sa'yo sa tuwing nang bababae ka. Sobrang nakakahiya kila mami kasi nagpunta ka dito sa bahay, diba? Nagpakilala nang hindi ko alam na ganun palang balak mo. Tapos gagawin mo, lolokohin mo lang ang anak nila. Sobrang nakakahiya. Gusto ko lang umiyak sa harapan ni mami pero hindi ko gagawin yun. Kasi tatanungin ako ng tatanungin nun. Ayaw ko naman na mapasama ka sa kanila. Ako na lang bahalang magdahilan sa kanila. Sayang. Sabi pa naman ni mami, hihintayin ka niyang magpunta rito. Sasabihin ko na lang na hindi ka napupunta rito. Nagtataka ka sa mga sinasabi ko nung nakaraan, no? Kasi alam ko na hinuhuli lang kita kung magsasabi ka ng totoo. Kaso ang nangyari, nagalit ka pa sa akin. Siguro yun yung paraan mo para hindi mo na tayo magkausap at maging malaya ka sa babae mo. Nagsinungaling ka pa sa akin na kakilala nyo ng tropa mo ang kasama nyo sa inuman, yung pala babae na yun. Yung kasama nyo, kakaawa yung sarili ko, no? Ayoko na. Mag-break na lang tayo, ha? Ayoko na ng ganitong pakiramdam. Hindi ko deserve lahat ng to. Ang ganda lang talagang pa-birthday nito sa akin. Sobrang memorable. At literal na sama nga ng loob ang binigay mong regalo sa akin.
But yeah, thank you sa lahat. Happy 10th monthsary. Hindi na umabot ng anniversary. At ayan na. Malaya ka na. So yan yung mga sinabi ko sa kanya. Nagpapaliwanag siya pero hindi ko na siya nare-replyan. Nag-cheat na siya eh. Eh ano pa bang ipapaliwanag niya? Kasi nabasa ko na lang lahat. At least, ngayon, nailabas ko na tong nararamdaman kong sakit. Alam mo DJ Rocky, ngayon ko lang napagtanto, drained na drained pala ako sa naging relasyon namin. Drained na drained pala ako sa lahat ng nangyari. Sa paulit-ulit na sakit na dinulot niya sa akin. Sobrang miserable pala ng naging buhay ko sa kanya. Na nakalimutan ko ng mahalin ang sarili ko. Ngayon ko napagtanto na ubus pala ako. Sa ngayon, unti-unti ko nang inaayos ang sarili ko. Kasi sobrang traumatic na itong nangyari sa akin. Sinusubukan ko talaga na maayos ang lahat. Mahalin at alagaan ang sarili ko. Yan ang goal ko ngayon. Kaya ang mensahe ko para sa lahat ng mga kababaihan dyan, huwag niyong hayaan na ginaganon lang kayo ng mga lalaki Yung babalikan at sasaktan kung kailan lang nila gusto. Lolokohin kayo ng paulit-ulit tapos tatanggapin nyo lang ng paulit-ulit. Know your worth. Medyo matagal bago ko na-realize lahat ng yun. Pero at least, natuto ako. At sana, kayo rin. Thank you sa pagbabasa ng story ko, DJ Rocky. Akala ko, worth it na lahat ng pagtitiis ko. Well, hindi pala. Muli, ako si Rhea at ito ang aking secret file.